mga brad, so ngayon may i-install na naman po kami itong in-order ni Mr. Customer. So habang sinimulan pa po sa pag-install yung kanilang in-order na dalawang D15, so isi-shoutout ko muna itong nag-order nito, Mr. Customer ng taga Dulho, Fatima. So ayan, sinimulan na po sa pag-set up ang inyong dalang speaker. So ayan, ang sabi po kay Mr. Customer, ito temporary lang po daw to kasi bibili pa raw sila ng medyo mataas ng wattage. At paalala po, wala po kaming mid-high dito. Ito lang po ang tweeter ang sinama namin sa pag-sound test. Sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy ang sound test itong dalawang MCBD15. So, isa-shoutout ko muna itong nag-order nito. Mr. Customer, Mr. Matt Suarez ng Dulho, Fatima ng Cebu City. So, ayan na po ang dalawang MCBD15 mo, sir. So, sa hindi pa po ito namin i-deliver sa inyo, isa-sound test po ito namin dito kahit sandali. So, ngayon, ipaparinig ko po sa inyo ang sound test nito. At ang nakaload pala nito, ito po ang live na 500 watts. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, live na 500 watts lang po. So, ngayon, ipagpatuloy na po natin yung sound test nito. At ang gagamitin po natin sa pag-sound test, ito na naman po yung aming GX7 na Kibler. MCB Cebu, the best! DJ Phil Fuentes. So ngayon maghanap po ako ng ibang music na isa sound test. The first Cebu Sounds Expo 2024. The beautiful islands of Zambales. This is Michael Audio Lights and Sound. DJ Michael. Remix. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCB Cebu Boxmaker. This is MCB Cebu Boxmaker, the best MCB Cebu Boxmaker.